Mm. Ayan, ayan, ayan. Ito ang aking churi. Hello. Hello. Hello daw, hello. Hey, asan yung, ay, yun pala. Ayan yung antena. Ayan mga kapatid. Napagod na ako sa kaka. Tayo, ayan. Umupo tayo. Umupo tayo. Kumusta kayong lahat dyan? Dito natin ang baka. Sarap, sarap kaya dito. Sarap ng simoy ng hangin. Ayan lang, happy natin. Ang fresh air. Ayan. Hello. Yung magpapa-shoutout dyan, ayan. Hello sa aking 1 million viewers, ayan. Makita nyo, ayan po. Probinsyang probinsya. Nasa probinsya tayo. Ayan. Magpapa-games tayo later on. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Oh, shoot. Nagla-live ako sa YouTube. Ayan. Nagla-live ako. Basta matod. Ayan pa ang aking isang anak. Pangalawang anak. Hello po. Ayan. Mag-hello ka. Ayan. Papahangin dito sa taas. Ano? 20 daw, 20. Ano kang 20? Walang palan. Pocket money. Pocket. Yes. Yo, yo, yo. Gala-gala na. Joke lang. Bagong rigos. Ayun, mga ano ng tricycle. Ang lawak pala ng ano nangyari ka so tarok ng mga tanim ng palay. So tinatanim mo baka katunito pa dito da na pagka nagkatarok. Hala. Tapusin lang natin ang 10 minutes. Magbababay na tayo. Ayan po, share ko lang sa inyo yung magandang tanawin dito tuwing hapon. Ayan, paghapon dito lang magtambay sa rooftop para makalanghap ng sariwang hangin. Mainit sa labas. Mainit ito. Kasi mainit sa labas. Ayan. Mamaya pakita ko yung mga alaga ni Papang Pabo. Si Pabo Pabo. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Ayan po, salamat po sa mga nanood. Thank you po. Ayan, God bless. Keep safe always sa mga manonood natin. Okay. Salamat. Salamat po. Safe.